Ayan po, pinak na po yung ano, yung cake ni Kuya Bal, mga kalingap. Ito po, naggagawa ng love letter si ano, si Commander Tiklo. Ayan. Ito pala si ano, Kuya Labius. Kuya Ed. Kalampitos. Yung kachat ko dati. Ako pa yung Category. sa loob. Umulan po bigla mga kalingap. Resource Vlog, mega love shoutout po. Ayan, happy birthday Kuya Bal EDL. Mega love shout si Geraldine Prado. Hi mga Mera Neba, mega love shoutout. Loida Nagasawa, mega love shoutout. Umulan po mga kalingap. Blessing to para kay Kuya Bal. Kasi umulan. Meron na. May bal. Dito na ako doon. Ayan po si Kapeso Mix TV. At Kuya Bal. Ang ating birthday celebrant. Evelyn Galupo. Ayan, mega love shoutout. Ha? Oh. Hindi ko pa Sa YouTube. mag-live. Channel ko. Number ko ano? Hindi ko pa mag-live eh. Number ko na rin. Number. Ilan na ba subscriber mo? Hindi pa naman. Ay, dapat maka 1,000 subscriber ka. Bago mag-live. Oh. Pwede ka mag-live kung desktop gamit. Pag gano'n pa rin. So video lang dapat yan. Oo. Kasi Si Kernel pala to. Si Kernel Labius. Tumakbo ka daw kagawad ng Naga. Santos Matubang, nandito si Nila po. Yan. Tumakbo daw ng ano, kagawad ng Naga. Nakapag-file ka na. Hindi ko sinulit kasi may mga priority. Ayun, okay yan. Medyo maulan dito ngayon sa Caravan. Jare at SG. Hindi ka pala pwede mag-live ano at nag-workout ka. Ha? Hindi ka Oo. pala pwede mag-live. Dapat maka 1,000 ka muna. Bago pwede mag-live. Pwede ka mag-live pag desktop gamit. Hello, Kape sa Mix TV. Pwede mo mag-live? Pwede mo mag-live? Pwede mo na lang. Ha? May naglalabing nga doon. Ayan, Risa Alba Vlogs, may kalap shoutout. Baka naman. Hindi na ako mga tanong. Isip ka nga ng tanong. Hindi, anong klaseng tanong ba? Para pinayin nyo? Abagay ko ba? Kapag kaya ba ganito, anong klaseng motor ang una niyang gamit? Oo. Hindi, wala. Yung una niya, yung binata pa siya sa Bull Radio. Ano? Hindi ko lang nakakaalam. Ako lang nakakaalam. Hindi, dito. Ito po gumagawa si Tiklo ng ano. Ng anong klaseng motor daw ang ginamit ni Kuya Bal nung unang panahon. Nung unang panahon na lang. Iisip ka nga ibang tanong. Ano? Ayun pala, saan una lumabas ang video ni Kuya Bal na TV station? Ang una-una ng brigada. Drama, di ba nagdadrama siya dati? Sa brigada yun. Tapos pangalawa, brigada. Kasi isip nila, Jessica Soho yan. Ito, Hindi naman ito daw pinakamalapit na tanong mo. Ano daw ang bag? Ano daw ang laman ng bag niya? Bakit hindi niya maiwan-iwan? Ano daw ang laman ng bag niya? Bakit hindi niya maiwan-iwan? Kay Kuya Bal. Ano naman ang
bagyo, ba't di maiwan? Anong laman ng bag niya? Bakit hindi niya maiwan-iwan? Ano ba laman? Ha? Ano laman? Hindi kaya yun ang tatanungin kay Kuya Bal. Di ba? Ando sila Commander Chur. Ayan po. Priscilla Breed. Ano, pakita natin si Commander Chur ba? Ayan, si baka naman. Grabe yung ano Ha? natin. Ang dami na. Pati kanin na ubusan tayo. Wala na. Ganun kadami. Bumili pa tayo sa labas ng 4 pisong kanin. Ah. Pera pa yung binili ni Kuya Red. Magpapak na lang. Ganun po karami yung bisita. Ang dami. No? Ayan. Ayan, bisita po natin sila nanay. Ayan. Siya si Manay del Cabarle Vlogs. So, ayan. Nakita mo yung cake ni Kuya? Ha? Nakita mo yung cake ni Kuya? Oo. Na ano ka? Ha? Nakahabol ka? Alin? Nakahabol ka doon? Sa video? O video? Oo, doon sa money cake ni Kabal. Oo. Kita na timbre ko. Ayan po siya. Ang dami naghahanap kay Churba. Ayan si Churba. Ito po. Kanina pa po ito wala pang tulugan. Wala pang Ganyan talaga kasi pag si Commander. Oo. Mabait naman pala ito si Churba. Commander. Busy po siya. Paggabi pa yan. Mas maganda kasi brother, mas maganda kasi yung prangkahan kaysa yung tahimik na may tinatago. Tama ano? Ay, may sinasabi siya. Sige, ano sabi mo kanina? Sabi ko, mas maganda yung prangkahan na alam mo yung katauhan niya kaysa tahimik. May Oo. tinatago sa loob. Tama. Nasa loob ang kuluan. Gilumags TV po, pakisubscribe Ah. sa YouTube channel. Pangalan? Gilumags TV. Ayaw. Ito po. Saga po yan, di mo sama. Ha? Saga. Ano? Andun? Ano dyan? Oo, nakatago. Sunod na pala kayo. Ha? Nahuli kayo. Ano? Nauna sila, di ba? Nahuli? Nauna. Oo, nauna sila bibang na... Nakasabay sa... Ano yung niluto mo? Yan po, dilis. Nag-ihaw po. Di yan ang dilis dito. Apo, nag-ihaw po yung dilis ng dilis dito mga kalinga. Ayan. Ayan. Inihaw na dilis. Tapos uminom sila ng coke. Ayan. Uy! Coke. Ito po si Kendred. Bigyan daw coke, may coke pa ba? Ay, ko, sabi ka nga ng coke yan. Oh, may coke pa dyan. Ito po si JG Bara, kanina pa ito gumagala. Inom din niya ng coke si Jay Guevara. Oh, Coke. Sarap ng Ayan. Coke. Sarap ng Coke. Ayun ang coke po. Inom din niya ng coke si Jay Guevara. Kanina pa yan Ay, buli! Malinis to, malinis. Ayun. Oh, dalawa to. Ayan po, medyo tumipikil ng ulan mga kalingin. Baka bukas po umuwi na rin kami pagkatapos ng celebration ni Kuya Pal para sa ating sunod na tutulungan. Ay. Soft drinks. I love you, Churba. Ito may coke pala. Ay, hinahaluan pala nito. Pinahaluan nito. Ito may coke pala. Kasi ano, yung walang alam sa pako, eh, no? Oo nga, ano. Nakalive ka ba? Ha? Oh, live. Via satellite. Nakalive kang itsura ko, mukhang Okay na yan, wala madam. na. Hindi ah. Manay, magbalot-balutin mo ako. Dami nang ka-live. Ayun, Jocelyn. Ito po may coke po. Coke ng buhay.
si Bro Red Novino. Ayan, ang ating yan. Alam putis. Pitos. Putis. Ayun o. May luto na po yung isang dilis mga kalingap. Ayun o. Sardinas yan. Nasaan ba yung barangay? Alam niyo ba kung saan Edward yan? D, narinig ko yung boss model Kabarlik. Edward D, shout out! Aureto Malion. Nelly Abante Vlog. Abante. Edward D. Tutok mo yung mukha mo. Edward D. Ayan. At syempre birthday po ni nung anak ni Tita Cora at ni Tito Clem. Happy birthday Kati. Ayan, salamat, mega love shoutout. May pinagkakakulan po, tingnan po natin may pinagkakakulan doon. Patikim mo ako muna. Ito si Ice cream? Ha? Ice cream pala. Coke? Coke? Ice cream? Ice cream. Yung anak, kapatid po ni Super Tikla. Si Alex Librada. Super Tikla. Legit. Shoutout po support natin si Kalampitos TV. Yan, si Kapiso. Masipag po yan. Supportahan po natin. Salamat. Kapiso Beauty. Yan, shop Subscribe niyo po si Kuya, Kalampitos. si Kalampitos. Subscribe niyo po isang may puso para sa mga mahitos. Yan, salamat. Ito po sa kabilang handaan. Ito si Red Saint TV. Yan, Red Saint TV. Yung laging kasama ni Kuya Emil. Salamat Alex Lebrada. Shoutout niyo po. Ayan subscribe niyo po. Salamat po, salamat. Apple Tan. Live. Ito po yung manok po. Ito pong manok na ito, dati po ito sisiw to. Ngayon po malalaki na siya. Kaya naging lechon na siya. At syempre ang ating idol si Brother Agul, ayan, Engineer Agul. At ito po si Jan TV. Hello po. Ayan. Yan, official po, official. Official na. Birthday Jan ko Kuya Bal. Ayan. Kuya Bal! Ayan, busy po sa pagkuha ng ice cream dito. Dito naman po sa grupo na to. Magkano ice cream? Ice cream po. Kuya, ito talaga ang pansandok natin. May kasi gusto rin pang maliit. Hindi nakakabutin sa ilalim. Ang asim ng cook. Birthday celebrator. Dedikasyon, likas na pagtulong na kanyang tutunin na kasama. Kala ko cook. Pundador na doon. Kay Manidel Cabarle. Kasama mo kain na? Oo, tapos na yan. Sino dyan? Ha? Sino? Ay, nakakulay pala yung cook. Hindi ka nagsasabi. Uy, Ha? Ayun doon. Nasaan yung Kamsur team? doon sa sa Celta. Sarang. Abot ba doon? Abot. Ayan. Visit mo sa Celta na. Ayun si Commander Churba. Kasama na siya. Mag-poke ka na lang dyan. Mamaya, papapos na. Si bro. Nawal internet. Ito po si nanay ni Nita. Hello, Nay! Magandang tanghali. Ano cake? Ha? Ano? Cook ni, cook. Pasayan po si nanay. Kasama yung aso mo, kanina? Nunay. Yan, sa Bella. Happy birthday. Gara at SG.
Salamat po, Lel Enrica. Mamaya, madali kami Si Nanay Ninita. Ha? Pepsi? Mamaya, kuha tayo ng Pepsi. Tubig na lang, tubig. Ah. Ay, ito si ano, ikaw si Grace. Nasabi na. Yung dalawang magkasama. Hindi ano to? Wala na ata. Wala na. Sangkay. Kalampitos! Si Ben's TV. Shoutout sa lahat ng mga followers ni Kalampitos. Shoutout mo daw si ano, Ben's TV. Sino? Ben's TV. Vince TV, hindi kami nag-shout. Rachel Brick. Ah, si Pastor oh. Mega love shoutout Pastor. Yan. Mga busy po muna. Salamat po. Ayan. Subscribe nyo daw si Edward T. Lods, subscribe mo daw si Edward T. Kilala mo siya? Edward T. Sige po, tatandaan Kategory ko A, kalingap. Yan, sige may kalam shoutout. Yung shoutout ko sa mga viewers ni ni Kalampitos, lipat kayo sa live ko. Ito na naman po to. Ilan sa'yo? Ilan sa'yo? 400 na. Lilipat yan. Ito po. Lilis. Puro po si Commander Chopa ng luto niyan. Ayan, welcome Edward Cruceño Almonida. Nagalap siya. Shout out Tita Cora, Tito Clem. Yung team quarantine nagtatago mga kalingap. Shout out Plus 4 TV, Garat SG. Ha? Si Unica, binigyan ko ng 1,000. Unica? Sabi ko Wow. ibigay sa lola niya. Ayan, ito po, binigyan ni Manay del Cabarle Vlog. Unica? No, Unica yung taga-edit dun sa Ayun. bahay ni Kuya Val, bahay nila. Nag-edit siya. Ang cute ni Unica. Para matulungan yung mga construction boys. Ay siya. Siya yun. Oo. Tagaigit. Vlog ni Kuya Val. Bait Para matapos daw agad yung bahay nila. Hindi halata na ano. Ilang minutes mo ginagawa mo? Ha? Ayan po, si Unica. Yun po, sila po, sa hindi po nakakaalam, si Unica daw po yung nag-i-give sa mga construction worker. Ayan, kalinga po ang Master 8. Shout out. Joy Fernandez. Jordan Prado. Si Unica. Kaway ka, Unica. Ayan po, si Unica. Luto na yung dilis. Luto na yung dilis. Siya po yung nag-ihaw ng dilis. Siya yung salarin. Ah. Malinis, malinis. Content ka niyan. Malinis yan. Lechon to, no?
Alam mo naman, kasi permin yan. Mga, lechon mga kalingap po. Ang daming bisita. Dismiss yan ha, dismiss yan ha. Dismiss yan. Chismis ko po, yung mga panguso, ang laki po ng kanilang puso, pero malaki ang puso. Pati ang ipin, pati ang... Aba, nagsalita yung hindi malaking uso. Magkamukha nga kayo ni Sangkay eh. Ala. Kaya kita mo nag-reconnecting nung tinapit ko sa'yo ate oh. Ito po si Ingrata. Ayun! Ayun. Nag-reconnecting. Si Ingrata po, Ingrata. Tinatali. Ayan. Maganda ka para sa ano, no, sa video. Ay, ganon. Hindi kahit sa personal. Mas maganda ako sa, mas maganda ako sa video. Mas maganda sa Gusto mo personal. sirain ko video mo? Mas maganda. Mas maganda sa personal. Mayos ka, baka masira yung video mo. Dito. Hindi masisira kasi naka-live tayo. Yan, ito ko sa tao, di nagsisinungaling. Ay, oo. Live pala yan? Live. Hello! Yeah. I'm live and alive! Hindi ka mainom lang ko para mamaya alive na alive ka. Magwa-warm up lang ako. Red. Iinom ako Tapos ng- pabili ka na rin kay Kindred. Ito Saan daw si Kalorni? Ha? Kalorni. Nasa hotel. Nasa hotel. Nagutol sila mga kalingap. Ha? Nakalit ka? Oo. Ayan. Ayan po si Kuya Mail. Ayan. Lalo mas mabait pa ito sa personal pala. beer daw sa kanto. Sing grata oh. Isang sing grata, naka-beer. Alam mo, liit. Naka-beer at pala to oh. Kala mo lang nakilaki. Ayun, ano. Maputi ka lang, hindi ka malaki. Shout out. Aray, sumakin yung debit. Evelyn Gomez, shout out. Ayan. Sa mga hindi ko po na-shout out dito, sorry po. Ayan. Veronica Tagong. Ang arte pala ni Priscilla Brin. Kasi wala sa mukha, kailangan sa pag-uugali yan. Kalampitos! Maarte pala to si Ingrata. Marte. Eh, mag-aarte na nga lang ako. Ang dami mong nabudol. Hindi ka naman. Budol. Oo nga. Nabudol talaga. Tahimik. Tahimik. Bumunot. Ay, nabunot talaga. Oh. Pwede. Oh. Buti pa si Sangkay nung dumating dito, may dalang may bigay no. Nung dumating si Ating Grata, wala man ba chocolate no? Hoy, iba Issue. ako. Issue. Unique ako. Ako na Ayun. budol. Paano ko papatunayan na pinugbudol ako kung mamimigay ako? Si Kuya Mil. Oh. Minsan nakabudol ka naman. Palibasa kasi. Ay, magkasama yung dalawa. Yung tatlo. Palibasa kasi wala ka rin. Kaya hindi mo ko ng budol. Lagi mo ako nandito. Uy, nabigay na ako. Napamudol na ako sa iba kasi wala kang iba. Maraming salamat, Eng. Pwede naman ni Abel yun no? Pugay mo pala, bro. Kaya sige ulitin mo. Gwapo ka pala, bro. Bro, gwapo ka pala. Gwapo. May kakampi sa likod. May ka- Kapre. Ayan, Sandra Miranda, Racer Vlogs. Ito, si Tim Kagawad. Hello po, happy birthday Kuya Bal. Happy birthday. Sino kasama mo? Ito, ito yung gumawa sa bahay ni Lord Damiana. Ay, oo. Magigiting na natin. Salamat. Normal yan. Normal na normal pa yan. Ako daw ang normal na. Ayan, Mapait. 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 Team Kagawad, sabi ni Edward T. Mega love shoutout. Edward T. Ba't ka pumunta daw, Edward T? Sabi ni Ate Del. Si Alex, sabi ni Ate Del, kinisan mo daw. Hello, Tita Cora. Mega love shoutout. Happy birthday ka sa anak niyo po si Cathy. Ayan. May pang kaganapan ngayon. Kerry Antonio Ordrina. Tita Cora, Tito Clem. Ayan. Mega love shoutout. Happy birthday Kuya Bal, sabi ni Joy Fernandez.
Nagka-diet si Ma. Marami nag-aabang ng magic mo. Anong oras ka daw magpa-magic? Pagod na ako, tsaka mulan. Umulan. Nawawala po ang kapangyarihan niya pag umuulan, mga kalingap. Wala tayo pepeso. Ay, sa bagay, ano? Mamaya, mano yan, matila yan, mamaya. Yan. Sana. Para mapag-magic. Kayong dalawa ni Sagap. Ayan. Yung quarantine boys po, punta natin. Kasi malulubot na tayo. Malapit na tayo malulubot. Ay, ate. Lea Gutierrez, maraming salamat. Kaya nga po. Akala ko tuloy, sinasabi ni J. Guevara, may Punta natin yung quarantine boys. Kaya na pa kay Pastor kagabi. Ito po. Dito po na naihimlay ang kasamaan ko. Quarantine boys. Yeah. Sipag ni Chorba kagabi pa yan. Ayan. Mamaya po mag-out na rin ako. Ito si ano, si Nini, masipag. Ayan. Kasama niyo lola niya. Ayan. Ito po. Papasok na po tayo. Dito natin kung anong meron laman dito sa ano. Bakit ka nandito sa Zelda Trip? Puro stanto may mga arrest. Sino ka? Ako lang yung ano, wala ditong kaso. Ah. Ay, may. Sino, lagi ako sino. Pagalitan mo nga yung mga ano yan. Na dito po nagtatago yung mga quarantine boys. Lagi ako yan, Ayun. binubuli. Binubuli ako po niyan, binubuli ako. Wala, Lagi po ako inuutosan. Lalo to, ayun nasa gilid do. Ayun nasa gilid do. Gutom na si J. Brad. O Si Regan. Mga busy pati sa Sagap, busy rin ano. Ginagawa ko niyan na ano mo. Ano yan? Cook, gusto mo? Ano yan? Paano? Cook. Tulog po si si Nathan Kit. Ay, nahiya ako. Sarado mo yung pinto. Doon po naka yung ano. Ito po si Dondon, no? Dondon! Yan, si Dondon. Hey, Dondon. Yan. Salamat po, Jorge Morsa. Ayan po, medyo malulubot na tayo. Ayan, hanggang sa muli. Mag-charge muna po kami. Mag-charge muna po ako. Salamat po. Ito po, hindi po natutulog si Commander Chorba. Kanina po yung trabaho mga kalingap. Luluto. Ayan o. Jem Ay, si Gino Aguila. Ayun o, kanina pa yun o. Ayan. Sige po, salamat at mag-charge muna ako. Hanggang sa muli. Ating ayan po, pinakita ang kaganapan ngayon dito. Daming tao, daming bisita ni Kuya Bal. Maraming salamat po. Hanggang sa muli. Paalam! Ayan, bye-bye! Dito sila Rapi Tulpo.